Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pag-unboxing natin ng new vlogging camera natin or new Android vlogging phone. Pero bago ang lahat, dahil hindi ko porte ang pag-unboxing na ito at lalong hindi ako expert, kaya expect nyo na limited lang yung mai-share ko sa inyo. Pero dahil nandito na tayo, para sa inyo, gagawin ko yung best ko. So paano ba yan? Introduce ko muna yung sarili ko. Ako nga pala si Elmismo, ang inyong kamismo. Isa po akong seafarer at isa ding vlogger. Kaya sa inyo sir at ma'am na naligaw sa aking YouTube channel, pwede nyo pong reviewin ang aking mga YouTube videos. Nag-upload ako ng mga videos na more in electrical works, engineering work sa barko, at kung anong buhay ang meron ng mga seaman dito sa barko. Seaman kayo dyan ate, seaman kayo dyan kuya. Baka merong gustong magseaman sa inyo dyan. Okay, proceed na tayo mga kamismo sa unboxing ng Realme GT Master Edition. Ayan mga kamismo, sa box pa lang kitang kita na maganda. For the word itself, Master Edition. Paniguradong pasok na pasok to sa specification, lalong-lalo na sa mga gamer tsaka sa mga vlogger na tulad ko. At heto ang pag-ratings ni Realme, exploring the aesthetic of technology. Kung mapapansin nyo, magaang yung box. Kasi yung gamit kong camera sa mga oras na yan is yung Realme GT na. Anong sa inyo mga kamismo? Ganda na no, at ang linaw na. Makikita nyo dyan sa video mga kamismo yung difference ng luma kong ginagamit na pang-vlog. Dahil yung lumang mobile vlogging camera ko is Realme 5 Pro with 48 megapixel camera. Sa ngayon naman ay 64 megapixel na yan. Upgrade din kamismo pag may time. Sa ngayon pala mga kamismo, wala pa nito sa Pilipinas. Bali nabili ko ito sa port ng India. Then kaka-release lang din ito nung August 2021. Ngayon sa Pilipinas sila launch to ng September 23, 2021. At heto na, tignan natin ng difference. Tchadan! Medyo malayo yung difference no mga kamismo. Sobrang upgraded na talaga na itong GT na to. Si Realme na mismo ang nagsabi, number 1 quality smartphone. Realme, baka naman. Heto ka mismo yung mga basic specification niya. Snapdragon 778G 5G processor, 120Hz Super AMOLED display. Super upgraded na yung LCD nito mga kamismo. Less power na tapos quality pa yung mga picture. 65 watt super dart charge. For 30 minutes lang full charge kagad. Super slim and light master design. Wow talaga. Super upgraded na talaga tong phone na to. At paano mo naman nasabi? Ano ka ba? Kitang-kita naman eh. Puro super eh. Ibig sabihin, pang malakasan yan. Ayan o. August 23, 2001. Then kulay Voyager Gray. May dalawang kulay pa to. Yung isa, Luna White. Yung isa naman, Cosmos Black. Halika kayo, tignan na natin. Katayin na natin to. Ang hirap naman nito buksan. Pinahirapan ako ng supplier nito ah. Masyadong madikit tong mga scotch tape ah. Very good my friend ah. Zelda. Wow! Bakit kaya kay Sir Unbox Diaries? Hey, welcome to Realme family yung nakasulat. Naku, delicates. Peki yata tong nabili ko ah. Hayan. Yan ang kanyang dalawang manual guidelines. Then sunod, cellphone ka agad ah. Hay, ang bilis naman. Pang final ka dapat eh. Meron siyang tatlong maliliit na camera sa gilid. Ayos, hindi siya masakit sa mata. Tangkita naman, makintab. Tsaka magaang lang siya. At dahil dyan, dito ka muna. Dito muna tayo sa loob. Buksan natin to kung anong laman nito. Oops! Ang kanyang free jelly case. Kulay gray syempre. Kakulay ng phone. Maganda sana yung kulay niya, kaya lang parang dumihin kasi medyo may pagka-light yung color. Yari sa akin to, puro grasa pa naman yung inahawakan ko rito. May kamukha tong casing na to ah. Dito nagkakalayo sa maleta ko. Oh, di ba? Kamukhang kamukha. Dito yata na-inspired yung nag-design nito ah. Next naman ang kanyang charger. Napakabigat. Kapag mabigat, matik na sa ating mga Pilipino yan.
Original yan. At heto naman ang kanyang Type-C cord. Napakakapal. Ayan. Halata naman sa quality pa lang mukhang original na siya. At syempre, matibay. Siguro nasa 1 meter yung haba nito. Halos Type-C na talaga yung mga naglalabasang charger ngayon. Karamihan sa mga Android phones puro Type-C na. Next naman is yung kanyang pin o yung pantusok ng SIM card. Ayan, bubunutin ko na siya. Kitang kita naman, wala namang bago sa kanya. Common na pansundot lang talaga siya. At dahil dyan, dahil wala namang laman to, proceed na tayo sa cellphone. Boom! Nice one! Leather case pala to mga kamismo. Medyo rough siya. Hindi siya madulas. Tamang tama lang din yung nipis niya, yung laki, at yung kanyang bigat. Yung jelly case niya naka-pattern din pala rito. Mas pogi siyang tignan pag wala siyang jelly case. Yung dimension nito is 73.5 mm width. Yung height niya 159.2 mm. Yung depth niya naman 8.7 mm. Then yung weight niya 180 grams lang. Ayos, compact na compact. Saktong-sakto lang talaga siya. Punta naman tayo dito sa body niya. Yung body niya gawa siya sa plastic. Then ayan, proceed naman tayo sa mga butas-butas niya. Ayan yung kanyang speaker, yung charger port, microphone, and headphone jack. Nasa ibaba nga lang yung headphone jack niya. Pero ayos lang din dahil marami naman ng mga Bluetooth headset eh. Then another microphone sa may taas. At sa gilid naman yung kanyang power button, yung kanyang volume, at syempre yung kanyang SIM card slot tray. When it comes sa kanyang slot tray, literal na SIM card lang talaga yung pwedeng ilagay. Mga nano SIM. Wala siyang para sa memory card. Pero okay lang dahil nasa 128GB to 256GB naman na yan. Proceed tayo sa pag-open ng... Proceed naman tayo sa pag-open ng phone. Check natin yung sensitivity niya kung okay ba. Oh ha? Napakabilis. Pati yung kamay mabilis. Parang may mali ka mismo Ay, oo nga no. Na-pass forward ko pala. Kalma lang kamismo, kalma lang. At darating tayo dyan. I-accept ko lang tong mga to para makapag-proceed tayo. Kahit ako excited na eh. Kaya lahat ng to, accept lang ng accept, next lang ng next. Hindi kayo magsisisi sa phone na to mga kamismo. At sulit na sulit ang pera nyo dito. Basta GT phones, pang malakasan yan. Lalong lalo na Realme. Hindi ako sponsor ni Realme mga kamismo ha. Tamang unboxing lang ako dahil Realme user ako. Ayan, start na tayo. Andiyan na yung mga application. Tignan natin yung sensitivity niya. Kitang kita naman na maraming naka-install na application kaagad. Ayun no, napaka-smooth. Dahil na din yan sa kanyang 120Hz refresh rate. AMOLED display na din yan. Kung makikita nyo lang to sa actual, napaka-clear ng graphics niya. Solid mga kamismo. Punta naman tayo sa kanyang camera. Meron siyang triple rear camera setup, 64MP plus 8MP plus 2MP. Take a look at the difference between the two photos taken from my old mobile phone versus my new mobile phone. Yeah! Kitang kita naman yung details. Napakalinaw. Hahaha. Anong say nyo mga kamismo? Ayos na ayos dahil ito sa kanyang super night mode. At meron itong panoramic view, expert, time-lapse, portrait mode, HDR, ultra-wide, ultra macro, AI screen recognition, AI beauty, filter, super text, face distortion correction, tilt shift, street, slow-mo, stereo mode. At sa kanyang video recording functions, ultra steady video, portrait mode, at pati yung front camera niya merong HDR, digital zoom 20x, frame rate 30fps, 60fps, dual camera lens, primary camera. At ang connectivity features naman niya, 5G, 4G VoLTE, 4G, 3G, tsaka 2G. Para sa kanyang network type, internet connectivity naman, 5G, 4G, 3G, Wi-Fi, Edge, tsaka GPRS.
At yan ang kanyang 2 pieces nano SIM slot. Then ang kanyang battery capacity naman is 4,300 mAh. Expect na natin yun na medyo maliit dahil medyo maliit yung phone. Pero para sa akin, this is the very best smartphone I ever had. Best talaga yan kasi ngayon ka lang naman bumili. Ay, nanlaglag. Ay, very wrong ah. At ito naman, pakita ko sa inyo yung camera niya. Ayan. Napakaganda, di ba? Meron akong nakitang features ng camera dito eh. Eto, yung dual video view. Try natin. Ayan. Pang vlogger na vlogger talaga yung datingan nito. Ayan oh, kitang kita naman yung madumi kong mga kamay. Yung sa rear camera, yan yung luma kong phone na nagbablog ako. Then yung sa taas naman, yung ceiling ng aking kwarto or ang aking kabina. Proceed naman tayo sa mga laro, mga kamismo. Subukan natin tong kinakaadikan ng karamihan, Mobile Legends. Nang matestingan kung gaano nga ba to kabilis, tsaka kung pang gaming nga ba talaga. Haha, di nyo lang natatanong nung araw sa Dota. Alam nyo ba yung mga Mineski? Yung mga magagaling mag-Dota? Sila Apipit Jules, sila Santino. Naku. Sisiw, basic. Hindi ako isa sa kanila dahil lagi lang akong support. Yung tipong pag nag-clash na, ibuhos mo na yung skill mo bago ka mamatay. Ang saklap naman nun, mga kamismo. Pero dito sa Mobile Legend, haha, wag ka. Not this time, my friend. Where's the enemies? I gonna nail it. Oh ha? Durog. Nagmamadali. Naiharang pala. Ay, grabe. May skill na. Boom! Napakalakas. Ito na ba yung mga minions na huge? Hey, basic to. Heto, tikman nyo tong skill na to. Boom! Oh, come on. Wala na bang mas lalakas dito? Uy, labas, Belmont. Ilang tirahan lang to. Uy, tira. Boom! Dodge, boy. Boog! Ano ba naman yan? Napakadali naman pala neto. Basic na basic yung tutorial. Ayan na. Stronger than ever ka pa dyan ha. Subukan nga kita. Labas, tower. Alright, let's go guys. Attack! Ano, palag. Normalan lang. Walang skillan. Hindi yan pwede. Ano ba naman yan? Malapit na ako sa finals. Malapit ko nang durugin tong tower ninyo. Labas, hero. Take her down? Ano ba naman yan? Level 1 laban sa level 4? Mismatch. Not fair. Oh, come on, ML. Give me some more. Ah, ito mukhang malakas to. Oops! Life ko! Ay! Wala pala akong clips. Kala ko, kaya ko. Sige. Pag nakita mo, stombok mo na agad, bay. Okay, bay. Galing blade. Sebede. Magalit ka. Galit na ako. Yots, naalala nyo pa ba yon mga Dota boys? Dota 1, classic na classic. O, paano ba yan mga kamismo? Durog na. Napakadali pala na itong tutorial na to. Napakadali pero muntik pang mamatay. Kahit sino naman kayang maging MVP dito eh. Sorry guys, for entertainment only. Maiba naman tayo. Dalhin natin to sa may mga nagbabarilan. Sayang at hindi ko pa na-download tong Call of Duty. Maganda sana to. Kaya lang pagtiyagaan na muna natin to. Ayan. Offline game lang to. Dead target. Pamagat pa lang, nakakatakot na. Ayan oh. Napakabilis ng loading. Kitang kita naman. Ano ba naman yan? May mga daily bonus pa. Quick na. Baril na ako oh. Para mapakita na natin sa mga nanonood kung gaano kabagsik tong phone na to. Ayan na. Touch the screen. Ratrata na to. Reload ka agad. Parang dito exciting ah. Bombahan ko nga to. Boom! Ano? Grabe siya oh, may pagkasadista. Asa na? Labas mga zombies. Dami nyo dyan ha. Kainin nyo tong bomba. Natuwa yung bata. So paano ba yan mga kamismo?
Sana nagustuhan nyo itong video na to. At kung nagustuhan nyo, baka naman, pa-hit naman yung subscribe button at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka naman palagi sa mga bago kong i-release na video. Suggest and comment ka na rin sa baba. Baka may gusto kang ipa-vlog sa akin. Baka carry ko yan. Huwag nyo na rin kalimutang i-like. Bago pala ang lahat, baka makalimutan ko. Yung presyo nga pala nito dito is 30,000 rupees. Equivalent nun sa dollars is 408. Then, nasa 20,000 siya. Pero pagka-release nito ngayong September 23, 2021, malamang nasa 17,000 lang yan dyan. Ano pang iniintay nyo? Abangan nyo lang yan mga kamismo. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Bye-bye!